Hola, taban di baby ko la. Doon kay YouTube din layan kalolong levet daw na yan. Ama din. Dil bagat katidol kadimain mo. Ila gada na lang daw sa baybek doon niyo. Di ka kalolan din eh. Medyo kay YouTube din di ila sa baybek doon na niya di kaladawan niyo. Kalom. Ay, ito na yan. Sinaitam luto ka ni. Sudah kang didudu. Naime. Kapale-palaw ka mo doon mo. Kang didudu. Kung ka bilang sinokam mo doon na ni. Kang di nga kapale-palaw kain mo doon na ni. May. May pagkatagalaw di lang nga. Hebay mo. Nabay na nga daw. May mas bukda meron niya mo. No, ito duk. Eng ma diam lo. Eng ma idiam lo. Nandibigang lang ito mo. Nung yaw lang Number one na po. India na mi. Kung na ba dudak. Number one na po yan. Hindi na banget. Alam nga ko ibang niya, alam nga. Number one na dano. Number one na agad ito. Gawin niya mo, may. Gang diyan mo. Doon. Kagabel doon. Inuwan niyo. May. Paalaman dito. Balaw di biglang lang todo mo. Ang balaw rin di galaw sa siyang kuha mo din may. Kapay. May. Kang di nga doon na siyang bakpakin kang di doon na ni. Hola, in mo kabale-palaw do. Kalau din dolan niyo. In kabale-palaw do. In hula. Loko, ayan do. In mo, may. Kan mo. Kumudon. Duai. Kabale-palaw. Alam na doon kan mo. In mo, may. Kapal siya, mo. Kapal, lutukin mo. So, ingat na pong lawin mo. May. Doon na doon. Kapag ka nga. Kapag doon. Kapal-palaw ka din mo. Baka, tuke. Palaw dito ka. Ipalaw ito ko. May mulpagi. Itu mo. Kapala-palaw ito. Umutaw-taw ni. Ano? Oi. Kapala-palaw ito rin mo. May. Wala. Gabi diyo ka mo. Kapale-palaw di galaw di lanan eh. Atom na nagkadali nga. Kay YouTube channel eh. Inasabay back doon mo.
Rồi chẳng nay vay nghe thằng cái lầu tháng đi. Cái lầu mấy ô. Lại là sao với cô.